Bakit na hinahanap? Ang ganda nung Galing ako dun. 145. Ang mahal. Pangit yun, di yan maganda kasi mahal eh. Kaya nga. Galing. Doon sa kortina. Sigaw na ako ng sigaw. Wow! Sumisigaw ka talaga. Paano? Ay, guys! Yo! What's up mga ka-MK? Welcome to our YouTube channel. So kung ikaw ay bago pa lang sa aming YouTube channel, hit na the subscribe button para lagi kang updated sa aming mga videos. So for this vlog, Pupunta kaming IKEA. yes, we're going to take you to IKEA Dubai para magkaroon ka ng idea kung anong meron doon, anong maaari mong gawin doon. Especially, Saturday like this one. Kasi pag Saturday, Yes. it's a weekend. But mostly kasi kadalasan off talaga is one day lang. So, yung karamihan Friday. So, let's expect na hindi masyadong matao ngayon sa IKEA. So, let's go! Hi guys! Welcome to IKEA! So ayan mga ka-MK, normally yung mga taong pumupunta sa IKEA ng ganito kaaga, ang tanging agenda ay kumain ng IKEA breakfast. Dahil dito sa IKEA breakfast, sa halagang 10 dirhams, 19 dirhams, mayroon ka ng American breakfast. Sobrang dami pa ng servings nila. Okay, ano yung tinitignan mo dyan? Cake. Yung mga cake nila. Yan, so we went for their IKEA breakfast. So normally this IKEA breakfast, they have sausage, scrambled eggs, beans, hash brown, and then bacon. And then usually madami na talaga yun. So typically madami na talaga yung IKEA breakfast. But if hindi ka pa solved dun, marami ka pa rin namang ma-order na add-on. So they have the scrambled eggs, may mga congee, may mga bread, they also have grilled cheese. So depending ko kung anong gusto mong kainin, pwede mo i-customize yun. Dami mo namang in-order. MK, gusto mo ikaw? Gutom. It's gonna be a long day. So, yan. Hahanguin na natin yung mga in-order natin. And the Sorry. grilled cheese. So, there you go. Hindi bang ibigay na lang Yan mga ka-MK. Dito na ang ating mga pagkain. So, kain! Kain muna tayo, tapos mamaya vlog na ulit. Yes. Hi, tita! Hi! So, nakakuha tayong coffee mga ka-MK. Yan, so dito kasi sa IKEA mga ka-MK, unlimited ang drinks. So either you go with a cup or a mug. Sa cup, dito sa soft drinks, then sa mug, sa mga coffee. So kung dalawa lang naman kayo, okay na bumili ng isa lang kasi sharing na lang. Yung makalat ng aming plate. Sorry naman. Kasi actually, kumain na kami agad kasi nagugutom na kami. Kaya, nahuli na ang pagmasdan. Uy, ang ganda. Gusto ko tong ilaw na to sa bahay. Para sa ibaba. Gusto ko tong ilaw na to sa bahay. Medyo nakakaganda lang mukha. So we're done now with our IKEA breakfast. Now we're going to explore or mag-window shopping tayo sa IKEA store na mismo. Tour mo na sila. Bless you. Sorry. Nakuha yun. So, ayan dito sa first area, parang dito kasi yung showroom niya. So, kasi basically, di ba ang IKEA, ito yung mga ready to assemble furnitures. Kaya meron kang how to build. So, lahat yan, mga models or mga mock-ups. So, yan yung actual magiging itsura ng furnitures. Hi.
Ba yun, ba't yung bahay mo puro tag price? Binibenta ko pa. Wow. Ano, tutulog na ikaw? Ganon. Bako hindi nilalaban ni Yaya. Yaya? Kailaban. Bako. Amoy tawag. MK, ano masasabi mo? Ang masasabi ko, ang ganda ng mga comforter. Oo, makapal, pero ang mahal. Sana chest cater mo naman sila. Andito na sila sa bed mo. Higa ka na sa bed mo. Pag nakahiga, Higa ka na sa bed mo. fetal position. Char. Siyempre hindi kita. Feeling ko kasya ka. Pasok ka, bilis. Feeling ko kasya ka. Ito ka para. Pahirapan mo ba? Kasi. Teka, sandali. Big egg. Ako hindi ko nasusubukan. Okay na ako mga ka-MK. Hindi ko nasusubukan yun. Zero lang ako ng libre. Ay hindi, 5 pala. So mga ka-MK, pupunta tayo sa next na level, sa ground floor. Kasi tapos na natin ikutin ang unang floor. So they have this corner here, everything under 19 dirhams. So meron silang mga pillows, tissues, scented candles, tissues again, lampara. So dito tayo sa mga pang-bake na gamit. So kasi dahil ako ay mahilig mag-bake paminsan. At saka usually mga ano lang, Mahilig tapos mga ready-made. So tipong maghahalo ka lang. Meron na tayo nito eh. So ayan, mga ilang yung gamit for baking. That's this lang. Bowl scraper. Ito kailangan natin to. So ito pang brush. Ito yung pang fold. Meron na tayong mga measuring spoon. Itong brush. Para to sa mukha niya, brush. Ano na naman yan? Chopstick. Tong kasi yan. Ano ba yan? MK na to? Uy, ito pan. Oh, sirami sa bahay. Pang prep din. Magkano yan? 49. Ay, pangat yan. Tara na. Pangat yan. MK! Where are you, MK? MK! MK! Andiyan ka pala. Kanina pa kita hinahanap. Ang ganda nung Galing ako dun. 145. Ang mahal. Pangit yun. Di yan maganda kasi mahal eh. Kaya nga. Galing. Doon sa kortina. Sigaw na ako ng sigaw. MK! Wow! Sumisigaw ka talaga. Paano? MK! Ay, MK! Sali dito MK. Tayo mag-vlog muna. Ano na ngayon masasabi? Nasaan ka ba? Nandito ka. Bakit ka nagtatago? Wala na. Kasang ka ba? You have to remove. Huling-huli yung pag-take out. No. Kakasimula pa lang na araw. Gusto mo na to? Para sa'yo. Ay, sorry. Pag yung ganito mo po. So, ngayon, dito tayo sa soft-serve furniture area. Check out. So, dito, mukhang makikita nyo medyo para na siyang bodega. So, ayan dito mga ka-MK. Dun sa unang area na pinuntahan natin, yun yung mga showroom kanina. And then, makikita nyo kanina may mga code yung mga gamit. So, dito, ngayon, may mga areas sila na pupuntahan nyo. At sa mga area na yan, dun yung makikita yung mga individual item na naka-display kanina dun sa taas. DIY na siya. So,
So, ayan, we've almost reached yung final area dito sa IKEA. So, dito meron yung mga counters. So, meron yung mga normal counters at saka yung express checkout. Yan. Express checkout. Yan. So, self-checkout. Ikaw na bahala mag-scan sa mga gamit mo. Then, meron din silang area na tinatawag na as is. So, mostly yan yung mga parang binalig na items. Tapos, binibenta nila at a much cheaper price. MK! Umabot ka na rin sa dulo. Pwede tayo dito sa self-scan checkout kapag, wait na no, kapag less than 10 items yung bibili. But, if it's more than, you have to proceed sa normal na checkout. Pag dumating na yun, pasok na pasok i-ano sa mo. budget to. Galing mo. So, yo, what's up mga ka-MP? That concludes the IKEA tour.